kawalwal, nandito na naman ang tagapaglikod na si Batang Kubus. Welcome to my vlog. Hello mga kawalwal, nandito naman ang inyong tagapaglingkod na si Batang Kubus. At ngayong araw na to, sa sideline na naman si Batang Kubus para may pambili naman tayo ng tokwa. Ayan ang gagawin ni Batang Kubus. Ayan, nakikita nyo yung sa itaas ko. Yan yung solar light na kinabit ko noon. Pero ngayon, papalitan natin yan kasi yung kulay niyan, kulay puti. Ang gusto nitong maarte na arabo na to, kulay yellow. Kaya kumuha siya ng yellow, papalitan natin yung puti. Ito yung ipapalit natin mga kawalwal. Ayan yung bagong solar light na ikakabit natin. Ayan yung solar panel nya. Ito yung ilaw. Ito kulay yellow na siya ngayon. Tapos yon, babaklasin ni Batang Kubus yon at ipapalit natin to. Kaya lang ang problema ko, hindi sila parehas. Mamumroblema ako ngayon kung paano ko siya ikakabit. Kaya didiskartehan na lang ni Batang Kubus yung pagkabit natin dito sa bagong solar light. Napakaganda to mga kawalwal. Kung meron ka sa bahay nito, makakatipid ka sa kuryente. Kasi ilagay mo lang sa harapan ng gate mo, sa labas sa may pinto mo, hindi ka na mamumroblema ng kuryente. Buong magdamag may ilaw ka. Kaya umorder ako ng dalawa niyang, maglalagay ako sa bahay ng dalawang ganyan na ilaw para magka brown out man sa buong baryo, yung bahay ko may ilaw pa rin kasi meron tayong solar light sa labas. Sa labas lang ng bahay, hindi sa loob. Ayan. Kaya diyan na kaya mga kawalwal, baklasin natin yan at kabit natin yung bago. Kaya tara, samahan niyo si Batang Kubus. Ayan mga kawalwal, umpisa na natin baklasin yung lumang light na ilaw na solar. At makikita nyo, di ba may wire siya? Pag tinanggal ko yung wire niya mga kawalwal, iilaw siya. Iilaw siyang pusa. Kasi pag kinonect mo, mamamatay siya. Kasi yun yung nag-observe ng power niya sa solar panel. Kaya pag tinanggal ko mamaya, iilaw yan. Kaya tara, samahan niyo ako magbaklas. Ayan mga kawalwal, tulad ng sinabi ko, pag tinanggal ko to, iilaw siya. Ayan o. Pero kung nakakabit yan, hindi yan iilaw. Sa gabi lang siya iilaw.
Ayan mga kawalwal, nakita nyo naman, nakabita natin yung bagong solar light na kulay yellow. Yung nakita nyo unang tinanggal ko kulay puti, ito kulay yellow. Kaya mamayang gabi papakita ko sa inyo kung success yung ginawa ni Batang Kubos. Ayan mga kawalwal, ito yung sinasabi ko kanina na puti na tinanggal ko dun sa harapan. At nakita natin ngayon gabi umiilaw na siya.
solar siya. At titingnan natin yung nasa harap na nilagay ni Batang Kubos. Tara, puntahan natin doon sa harapan. Tingnan natin kung umilaw na rin. Ayan mga kawalwal, umilaw na. Ito. Ayan yung nilagay natin kanina sa taas. At success yung ginawa ni Batang Kubos na paglagay ng solar light. Yan, maganda na. Kaya hanggang dito na lang mga kawalwal. Sa susunod na lang uli natin magkikita. God bless all. Bye bye.